Sige nga, gawin natin salad to kung anong lasa. So yun, every madong ngaypi, ito na yung salad ng sinaw-sinaw. O tawagin nating ulas simang bato o kaya pansit-pansitan. Maganda to sa effective to sa may gout. Ano pa to? Oh, rich in potassium din daw. Sige nga, kainin natin anong lasa. Yung kamatis na lang nito at saka yung is kamatis tsaka bawang. Ay hindi, basta sibuyas bombay. Anong lasa nito ba? Basta ito yung anong lasa ka. Ang sama ng lasa man lang ito. Very fresh kasi ito. So isa ba nyo sasakain ng kamatis o kaya mas maganda ito kung may bell pepper. Pag mga gamot kasi yung mga herbal plants pag kinain nyo, hindi talaga masarap. Ano to siya? Sinaw-sinaw, pansit-pansitan, ulasimang bato, tsaka yung scientific name niya is Peperomia pellucida. Yun. Hindi siya masarap. Akala ko parang alugbati lang siya. Kain natin. Para na rin akong kambing nito. Lasang damo. Yung damo kasi sinikpan ko rin mapait. Pero sa atin na to, yung health benefits na lang niya. May mga uric acid, may problema sa bato, kidney stones, yun, lagain to parang tea. Ayoko na. Last na lang, last. Total gamot din naman ito.